Game. Uy, kagatan agad. Yo, what's up mga kadagit? Meron akong mga bagong gagamba ng isang araw. Kulay orange siya, saka isang Pokemon siya. May bago akong orange ngayon. TM size lang sila kadagit ha. Hindi sila ini-expect nyo na good size o OS. Hindi. Ito lang siya. Ayan kadagit. Kita nyo naman siguro yung picture sa thumbnail, saka yung nakalagay na versus. Ayan o. Uy na. Medyo mailap pa sila pero 3 days na to kadagit. Ayan o. Yan. Lagay ko na to dito. At yung special shoutout natin for today, mababasa nyo yan mamaya sa dulo. Dulo ko linalagay yung special shoutout natin for today. Kailangan nawawala isa. Yun. Ito naman ang Pokemon Spider. Ito naman yung Pokemon Spider. Ayan, bago rin yan. Pareha sila 3 days na. Sabay kasi yan eh. Ayan. TM size lang yan kadagit. Ibig sabihin mas maliit sila sa good size. At mas lalong mas maliit sila sa mga oversize. Shoutout muna pala natin lahat ng mga batang 90s na tricycle driver ng sa buong Pilipinas. Siyempre, especially PMU Toda dito sa Valenzuela, Barangay Mapulang Lupa, Ugong, Paso de Blas, yan. Shoutout din natin mga jeepney driver, yan. Pag walang magawa yan sa biyahe, siguradong alam ko na nanonood yan. Shoutout din sa mga OFW na kababayan natin Pinoy na mahilig din sa gagamba nung sa nilay kabataan. Itong vlog ko na to, sabi ko nga po sa inyo, ginagawa ko po ito upang ang nakasanayan natin sa kultura patungkol sa gagamba ay bumalik at hanggang sa henerasyon hanggang sa bagong henerasyon abutan pa nila. So hindi ko na to gagamitan ng ring mga kadagit. Siyempre, bukas na ang punta ni Jason Webb, isang vlogger na taga Bulacan, yan. Jason Webb, shoutout yan. Congrats kay Gambino, yan. Na-approve na siya ng YouTube. Pati si Gala Myers, congrats din sa'yo. Shoutout din kay Gagambinoy. Gagambinoy, salamat sa Tarantula. Ayan yung orange kadagit. Game na kadagit. Uy, malilikot kadagit. Malilikot pa sila, malilikot. Pag medyo maliliit talaga, hindi katulad yung kahapon na in-upload ko, di ba? Yung mga medyo jumbo, malalaki. Yun oh. Yan. Game. Uy, kagatan agad. Ang mats na mats ah. Mats na mats ah. Mas malaki pala yung orange ng konti sa katawan, pero sa galamay medyo malaki pa rin ang konti ito sa galamay oh. Pero tumakbo ay nalaglag, pero lumaban, ganda ng laban.
Ayop na yan. Kanina, ang likot nila. O ngayon, tayo hindi na makagalaw. Ang ganda naman ng laban na to, kadagit. Shoutout sa mga OFW na nanonood sa atin. Yan, kay Kasunggab, shoutout. Isang vlogger din yan. Gagam Boxing, Gagamba TV. Yan. Kay Alvin's Gaming, yan. Tapos si Happy Man Forever, siyempre, shoutout sa'yo. Tropa ko yan, halos kababata ko yan, medyo may edad lang sa akin. Tanda na yan eh. Babaero pa. Siyempre, shoutout sa kuya ko, yan. JMix Official, marami kang matututunan. Diyan ako nag-umpisa mag-vlog. JMix Official, bro. PM nyo sa Facebook yun, pwede kayo magtanong. Pag di na ito naglabang, kadagit. May rematch to. Oy, pero nanalo yung ano, no? Nanalo yung medyo mas maliit ng konti, kadagit. Ayan, no? Picture na natin, kadagit. Ayan, kadagit. Konting-konti na lang, pero lumalamang dito yung Pokemon, kadagit. Ayan, no? Ayan, no? Sinusundan niya pa talaga, oh. Hoy, wag nakatalikod. Harap. Hoy, nagsakumalam pa. Ano? Nakakagat din. Uy. Yun. Hindi ko na pagsinunog pag ilalabanin to, kadagit. Alam niyo na kung sino panalo. Pero dahil nagagandahan ako dito sa orange, bubuhayin ko to. At magkakaroon to ng rematch, kadagit. Maraming salamat sa inyo. Sa magtatanong, mas malaki ng konting-konti yung orange. God bless all. Pakitingin na lang yung ating special shoutout for today sa dulo ng video. Maraming salamat sa inyo and God bless all. Nakikita nyo rin pala yung bago kong gagamba. Mapula pa sa mansanas.